sakit. Yun lang masasabi ko sa nararamdaman ni AJ dito, par. Ramdam mo yung kung ano yung pinagdadaanan niya eh. Nasaktan talaga siya sa ginawa ni Ares sa kanya, no? Ngayon naman, itong si Ares, pilit na inaayos yung mga sinira niya. Pero kasi, trauma ang inabot dito ni AJ, mga bossing. O, sa intro pa lang yun, intro pa lang, mga snippets pa lang yun ng video. Hindi pa natin napapanood yung buong video pero ang sakit na, no? Parang may pagka-liskin nga yung datingan nun eh, no? So yun na nga mga bossing, kamusta kayo dyan? It's your boy, Boss Sert Bakari again. Reacta naman natin yung in-upload ni Sob150 yung sa isa niyang Facebook page. So panoorin natin kung ano yung mga nangyayari na kay AJ at kay Ares ngayon. At isama mo pa si Jeron na si best friend, no? So yun, ano pang inaantay natin mga bossing Umpisa na natin to. Let's go! Oy, basta akin yung leg part Akin yung leg part. Akin yung leg part. Pagkaayos pa pinag-uusap. Akin yung Wing part sa akin, wing part. Akin yung leg part doon Bahala kayo dyan. Uy. Uy, Aris. Si Mr. Sadboy. Ano yun? Oh, shit, man. Ikaw lang ang nais makatabi. Ang ganda ni AJ, pre. Malamig man o mainit ang gabi, nais ko sana Bakit ganun, tol? Bakit may chemistry si Jeron pati si AJ? parating na ikaw lamang ang siyang akin. Oh, goddamn. Tas nakikita mo siya, no? Uy! Jay! Ares! Uy! Aris! Uy! Uy, Aris! Uy, Aris! Tol! Kakain na tayo! Nandiyan yung club! Aris! Masabing mo nga ako! Ano ang problema mo? Problema ko? Problema ko, sarili ko. Kasi wala naman talaga ako karamdam masaktan eh. Pero G, tanga na nasasaktan ako. Putang ina. Bakit ang sakit? Ang sakit na mo. Ramdam na ramdam mo yung pinagdadaanan ni Ares Pares. Husay. Wala rin naman karapatan magselos, pero tangina nagsiselos ako. Oh, Tangina G, mahal na mahal kita eh. sakit. Ano ba? Magkaibigan lang naman kami ni Jeron Ano bang masama doon? Ang selfish mo, putang ina ka, Ares! Lutong. Lahat na ginawa ko sa'yo! Isang beses ko lang pinasaya yung sarili ko! Yung bagay na yung pinagkait mo pa! Si Jeron lang naman lagi ko kasama eh! Si Jeron lang nakakaintindi sa akin! Na dapat ikaw dapat ang may intindi sa kanya, hindi ibang tao. Naki-carried away ako, wait lang. Oh, shit. Tangay na, Ares! Ang damot-damot mo! Sobrang selfish mo! Shit. Ijaran pa yung mga kapre. Ijaran pa yung mga Fuck. OMG. Fuck. Isang beses ko lang pinasaya yung sarili ko! Yung bagay na yung pinagkait mo pa! Si Jeron lang naman lagi ko kasama eh! Si Jeron lang nakakaintindi sa akin! Tangay na, Ares! Ang damot-damot mo! Sobrang selfish mo! Riz! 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 Sabi ko naman sa'yo eh. Pero tol, kung content lang to, ang galing nila. Sobra, pero may pinanguhugutan tong dalawang to, pre. Totoo to, promise. Riz, masasaktan ka lang eh. Riz, sabi ko naman sa'yo eh. Masasaktan ka lang eh. Cut mo na lang yan, cut mo na lang yan. Masakit. Alam mo yung masakit doon, tol.
ang laking sampal sa'yo na dapat ikaw yung umaalalay sa kanya, ikaw yung nandyan para sa kanya. Pero sa ibang tao niya nakikita yun. Sa ibang tao niya nararamdaman yun, dapat ikaw nagpaparamdam sa kanya ng ganon. Naiintindihan ko kasi kung saan nanggagaling tong si AJ dahil nga sobrang nasaktan siya sa nangyari sa kanilang dalawa ni Ares. Pero kasi hindi mo din naman talaga masisisi si AJ dito eh. Dahil nga lahat ng dapat pinaparamdam ni Ares sa kanya, si Jeron yung nagpaparamdam. Doon yun yung pinakamasakit na nararamdaman ni Ares ngayon. Na lahat ng ginawa niya ngayon siya nagsisisi. Wala naman talaga sa una lahat ng pagsisisi eh. Ang pagsisisi palagi nasa huli yan. Pagka nagawa mo ng isang bagay tapos tsaka mo lang siya marirealize na kung gaano siya ka-importante sa'yo, kung gaano ka-importante yung isang tao, yung isang bagay sa'yo. Ang hirap lang kasi na parang unti-unti na atang nahuhulog tong si AJ kay Jeron na wala nang magawa si Ares para mahilaan niya pabalik eh. Anyway, hindi ko na alam din kung anong mapapayo o masasuggest ko kay Ares dito. Pero palagay ko pinakamagandang gawin niya dito ay iwasan niya na at layuan niya na si AJ. Dahil wala na rin siyang magagawa, mahihirapan siya. Well, anyway, kung sila naman talaga, sila talaga tadhana ang magsasabi niyan. Hindi na si Ares o si AJ, wala na sa kamay nila yun. So anyway guys, ako nag-enjoy ako sa video na napanood natin. No? Sana kayo din. Maraming salamat po sa lahat ng tumapos na ating video. At syempre, huwag niyo kakalimutan mag-like, follow, and share. Hanggang sa muli mga bossing. Paalam, Sir TV out. Peace.